na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum kunyan taini may tatabangan man dapo kay ni si Dok. Magandang hapon sa ating mga amazing people sa Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at medyo malamig-lamig na ang panahon ngayon. Kaya Christmas is coming very soon. Christmas season na, by the way, ngayon. Okay. Samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30. Sa isang oras na talaga yan sa serbisyong natural, kalusugan, pangkabuhayan at iba pa. Yan. Bukas po, magbibigay tayo ng pamaskong handog kay Nanay Potensiana Bergonyo Bongadillo. Yan. Biyuda po ito, biyuda nag-iisa lang. Ang bahay niya napakaliit, parang bahay ng kalapate. At wala siyang kasama sa bahay, binibigyan lang ng pagkain ng mga kamag-anak. So, nakatungkod po ito, 91 years old. So, yan po ang gagawin natin bukas from Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. Yan. Yung isa Santo Domingo, hopefully if not tomorrow sa Thursday. So, yan po ang ating nakaplano. Kasi kailangan nating at least makailanman lamang. Diba? Kaya po si Doc Joy B dito, wala pong binili kahit na ano para sa kanya. Diba? Ganun talaga eh. Sa akin kasi philosophy in life, Christmas is giving rather than receiving. Christmas is making others happy. Yan, di ba? Sabi nga natin, sa panahong ito ay kailangan natin mahalin ang ating kapwa. Diba? So, yan po magandang balita. At isa pang magandang balita, tuloy-tuloy po ang ating promo hanggang December 15. Amazing Trio, Amazing 4, ay sila po ay merong dagdag na 10%, whatever is your discount. At doon naman po sa Mega 1, yung pong dati nating Mega 1, yung wala pang blister, plus 10%. Okay, so pinapaubos lang po natin yon kasi nga po ay nung nawalan tayo ng supply, nagmamadali, maraming gusto makabili ng Mega 1. At tuloy-tuloy lang po tayo. At mahirap pala yung ikaw ay sumusuporta sa isang kandidato kasi pati yung negosyo natin sinasama. may mga hard-headed pong mga nagsusuporta sa isang presidentiable kung ano-ano lang sinasabi laban sa atin. Tayo naman ay hindi nakipaglaban sa kanila. Sabi nga natin, it's a matter of principle na tayo sumama dito dahil alam natin mayroon tayong nakikitang makakatulong sa ating bansa once elected. Okay, pero hindi pa ako, anong malay natin pagdating ng araw, we don't know, di ba? So, ganun lang po yan. Sports lang po dapat tayo. Walang personalan. At ako hindi namin personal sa inyo. Bahala na sa inyo si Lord Jesus Christ. Basta ako ang pagtulong ko, bukal sa kalooban ko, kung misinterpret ninyo, bahala na kayo. Basta ako wala akong agenda dito sa buhay natin. Okay. Ganon din po dyan sa ating Lugaw Porlini, wala tayong agenda dyan. Yung pamaskong handog natin, wala tayong agenda. It's a matter of thanking the Lord, thanking the people. Pigpatronize po ang ating mga produkto. So, yan po ang philosophy ko sa buhay ngayon. Kung salungat kayo dyan sa akin, ay wala tayong magagawa. Kung kayo po'y
naniniwala sa atin, salamaton. Di ba? Ganun lang po yan ang buhay sa mundong ibabaw. Tingnan po ako ninyo, hindi tumatanda. Kasi nga po, hindi ko po yan siniseryoso mga bagay-bagay na yan. Bakit ko siseryosohin yan? Bakit ko po problemahin? Kung ano po ang kaya ko, yun lang aking maibibigay. Di ba? Kung ano po ang kaya ko sa buhay ko, yun lang po ang kaya ko. Kanina, nagmerienda kami ni Miss J dito ng nilagang sabang, hinog na saba, ripe saba. Ayos na. Kanina, uminom tayo ng isang buko. Yun, ayos na. Simpleng-simple. Di ba? So, sa akin kasi, the simpler, much better. Diba? Ganon din po sa buhay natin. Alam natin may Omicron variant at nagkakaroon na ng problema ang buong mundo. Make it simple also. Palakasin mong immune system mo. Pumunta ka sa akin. Magdala ka ng pera. Kung magkano ang pera mo, pag-usapan natin. Ganon lang po yan. Hindi naman dito kailangan ang milyon-milyon mo, dandan libong pera mo, no? Hindi po. Hindi kami hospital. Diba? Pero ang kailangan lang po dito talaga sa totoo lang ay kailangan natin maging simple tayo, maging maagap tayo, maging proactive, maging positive ang attitude. Sabi ko nga, more prayers, more actions with passion and love. Diba? Yun po ang ginagawa ko. If you will ask me anong ginagawa ko, yun po ang ginagawa ko. Very simple. Pag uwi, kumain, uminom ng amazing products, naglakad-lakad ng konti, nanonood ng TV, Facebook, preparing na for night sleep, prayer, di ba? So very simple. Di ba? Hindi magarbo. Hindi maarte, hindi maano kung saan-saan, di ba? Ako nga, wala pa ako napapasyalan. Wala pa ako napupuntahan, di ba? Ganun tayo, simple ang buhay natin hindi ba ako nainggit sa mga kung saan sa pumupunta? Hindi pa ako nainggit. Hindi ako yung yung matakaw sa kung saan-saan, di ba? Basta ako, ang goal ko, umabot ng 125, that's my goal in life na healthy, nakakatulong. Diba? Yung pang goal ko sa buhay ko. That's my goal. Huwag kayong tumawa. Kasi kayo hindi ninyo alam. Kaya kayo, hindi ninyo alam kung paano pahabain ang buhay ninyo. Kung gusto ninyong malaman, pumunta kayo sa akin. Diba? Mag-usap tayo ng matino. Ganun yan di ba? Dok, ang skin mo parang para ka lang nasa 20 plus o 30 plus. Ganun talaga yan Di ba? Pag alam mo, may advantage mo. Kaya katulad ko, alam ko kung paano maging healthy, paano humabang buhay. Advantage ko yun sa inyo, di ba? No. Ang goal naman ninyo, nagpayaman, mas mayaman kayo sa akin, advantage ninyo. Sana mapakinabangan ninyo ng matagal. Kung hindi ninyo napakinabangan, di sayang yung kayamanan mo, di ba? Goal ang mo ay magpakatalino ng gusto. Ako average lang. Fine yun. Sana mapakinabangan mo ng matagal. Kung mag-expire ka kaagad. Kasi nakaligtan mo po ang pagpapalakas ng katawan, ang pagpapahaba ng buhay. Kasi ang goal ninyo iba. Ako, unang goal ko sa buhay ko, healthy ako. Yun muna. Saka na muna yung iba. Ang pinaka-importante sa akin, ang goal ko, I'm healthy every single day. Yan. Yan ang goal ko sa buhay ko. Kasi pinag-aralan ko, kung ang goal ko, magpayaman ang gusto, alam mo, example, naging bilyonaryo ako, namatay halimbawa ako kahapon, wala rin. Hindi ko rin mapakinabangan. Di ba? Pero ang goal ko, maging healthy up to 125. Di ba? Kahit kumikita ako ng nagdagdag lang ng 1,000, 2,000, 5,000 araw-araw or more,
Eh, okay na yun. Meron ako panggasto sa buhay ko. Wala akong ginagasto sa medisina, sa hospitalization, at saka sa punerarya. Di ba? Kasi nga, ako'y healthy at humabang buhay kasi nga, ginagawa ko at sinuportahan tayo ng Panginoon. Kasi ginagawa ko eh. Alam nga naman, suportahan ng Panginoon, walang ginagawa sa buhay niya sa pangkalusugan. Di ba? O, kumakain ka parati ng litson araw-araw. Puro karne araw-araw. Mamantika, maalat, soft drinks araw-araw. Umiinom. Isang pundador araw-araw. O 2 packs of cigarette. Multi-billionaire nga siya. Eh siguro, pinakamatagal na 5 o 10 taon ang buhay niya. O sayang yung pera niya. Diba? Common sense po yan mga minamahal kong kaibigan. Dati po ganun din ang ang paradigm ko sa buhay. Trabaho, trabaho, trabaho. Kumita ng malaki, mag-enjoy. Pero binago ko po yan ang paradigm, ang aking pananaw. Diba? Sa buhay. Kasi pinag-isip ka ako, all the things that we have, ito po ay natin, pinaano lang sa atin, pinahawakan, we are treasures keeper. Tayo ang taga-pangalaga lang. Pero hindi po sa atin habang buhay. Habang buhay sa atin. Pero pagpatay na ang isang tao, wala na sa kanya. He doesn't know or she doesn't know what will happen. Di ba? Iyan po ang pag-aralan ninyo, pagnilay-nilayan ninyo. Para siguro ay pangalagaan ninyo ang buhay ninyo na matagal ninyong mapapakinabangan ang pinaghirapan ninyo. Matagal ninyo magagamit ang katalinuhan ninyo sana sa mabuting gawain. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Ngayon, kung kayo po ay agree sa akin, salamaton. Kung hindi, I'm sorry, my love. I'm sorry, my love. Di ba? Okay. Basta ako po, iyan ang aking pananaw sa buhay. Binago ko ang pananaw ko sa buhay. More on health po ako ngayon. Kita mo ako ngayon, magandang health ko ngayon. Di ba? Ilang kapsula ang ininom ko. Mamayang gabi, makainom siguro ako 2 o 3, 4. Kasi maganda ang aura ko eh. So, hindi na ako iinom ng 5 kapsula, di ba? Baka mga 3 lang. Kasi magandang aura ko ngayon eh. At saka sa akin, pag may time ako sa afternoon, maka-idlip ako ng mga 15 to 30 minutes, okay na sa akin yan. Di ba? Kasi it's a matter of recharging the batteries. Yan, di ba? Para pag pag programa, may dating. Hindi tayo lalamya-lamya. Pero yung dating mo, Doc Joey, huwag mong lalakasan masyado. Kasi masyado ka atribida sa karamihan. I'm sorry, my love na naman, di ba? Okay, maliwanag. So, ganun po ba? Okay, bagay ba sa akin ang blow? Ay, parang bagay Itong pong ito, nakita ko doon, nakatago lang. Yung mga nabili ko ata ito sa Shopee. Di ba? Kako siguro gamitin na nga natin. Ay, parang okay Parang, sino bang kamukha ko? Talaga ba wag naman si Papa P. Di ba? Wag naman si Papa P. Tama na tayo kay John Lloyd. Di ba? Mas gwapo si Papa P. Pero, si John Lloyd naman ay masculine. Pero hindi ko naman sinasabi si John Lloyd na pabling. Hindi naman. Irene Roaring Ribanal watching from Marikina City. Thank you so much. Miss G, pwede ba tayong gumawa ng i-announce natin bukas, umpisa, mayroon tayong mananalong 100 pesos. 100 pesos hanggang December 31 daily. Ang kailangan lang nila, nakalike na sa ating nakalike na dun sa ating page. Pangalawa, they are watching
Secondly, mag-like. Pero wag ingri ha. Pag ingri, sila magbabayad. Kahit ano na lang siguro, wag lang ingri, ano? Pagkatapos mag-comment, kailan bang comment? Di ba? Kahit I'm watching, di ba? Katulad nito ni Miss Irene na Roaring Ribenal. Hi, Doc. I'm watching from Marikina. Salamat tabi. Amazing Irene. Di ba? Pagkatapos i-share. Share sa timeline. Then, mayroon tayong mananalong 100 pesos. Pwede po yan ay load. Pwede pong GCash. Okay, maliwanag. Okay ba yon? Bukas? Kaya na ba bukas? Okay. Starting po tomorrow. Ano ba tomorrow? 9? Ano bukas? 8. O, tama. 8 bukas. Starting tomorrow po, may FB Live kami. May 100 pesos po daily. Pero ang kailangan, you are watching, na dapat kayo po ay nakalike na sa Doc Joey Bitito page. At kung pwede po, nakalike na rin po kayo sa YouTube Doc Joey Bitito channel. Nakasubscribe na rin kayo. Pangalawa, kailangan po nag-thumbs up kayo. Huwag naman po yung ingri. Kasi, bakit naman kayo mag-ingri sa akin? Magmimigay na nga ako, naging ingri pa kayo sa akin, di ba? Pangatlo, kailangan po nag-comment kayo. Hello, I'm from Marikina. Tapos na yan, okay na. Nagpapabati kayo, okay yan. Anything. Basta wala pong mura. Pag magmura, ay hindi kayo kasali na. Baka ma-block pa kayo. O, ngayon, kung kayo po ay kay Bipili ni Robredo, okay po yan. Kung kanino kayo, wala pong problema. Di ba? Di ba? Sabihin mo bakit doon ka. Wag iyong bugso lang. Di ba? Pang-apat po, kailang i-share po natin sa timeline. Okay. Kung may itag po kayo, mas maganda advantage. Kung marami kayong tinag, nagtag kayo ng mga friends, di ba? An advantage po yan. Okay. Maliwanag. Okay, so yan na po. Starting tomorrow po yan. Okay, salamat. Hi, Doc Joey. I am Rowena Maroliano. Yan, di ba? Okay, so marami. So yan po ang ating bukas Okay. Maricel Abela, good evening po. Watching from Maipon, Ginubad na Albay. Lose Mendebel Tripolca. Hi po, Doc Joey. Good evening from G. Bayaban. Dan po, share at care. Yan. Salamaton sa inyo lahat. Okay, di ba? Okay, salamaton. Okay. So yan po ang ating may 100 pesos po kayo daily na pwedeng panalunan. Aside pa yung ating parapol na sa December 22 ata malaki ang price doon, di ba? Doon po yung gusto sana natin mag-viral yung kay Tatay Mike, Nanay Elma. Pero parang mahina tayo eh. Nasa inyo na po yan. Wala naman akong dyan. Wala naman para sa sarili ko yan. Gusto lang natin makatulong. Gusto ko na makatulong. Salamat. Kung hindi po, wala pong problema sa akin. Ayoko na ma-stress. Hindi ko na pini-stress ang buhay ko. Di ba? Di ba? Kasi mahirap po. Mahirap. Kasi nakikita ko dito, mga walang kakwenta-kwenta, nagbabiral. Di ba? Kung walang kakwenta-kwenta nag-viral, yung napaka-importante nag-viral, anong ibig sabihin? Na tayo talaga mga taong joke. Ang gusto natin, yung mga hindi magagandang bagay, pero yung magaganda ayaw natin. Di ba? So, di ba? Okay. So, yan po ang sa inyo na po yan, di ba? So, ang ating pong amazing ay po tayo ay nasa na po tayo, may promo po tayo hanggang
December 15, di ba? At please support also. Nasa TikTok na rin po ang ating MHC Unilevel, yung ating mga coffee. Oh. Yan na. Courtesy of Miss G. Ang ating kasamang very innovative. Yan. Congratulations, Miss G. Hopefully, maraming coffee lover ka ba? Mas maganda po ito dun sa so sinasabi nila na kape na ay nakakagamot daw sa may diabetes. Mas magaling dyan yung ating pong amazing coffee mix with moringa and stevia. Very powerful po yan. Marami po natutulungan noon. Di ba? So, yan po ang natin. Kailangan po natin. So, starting tomorrow na po para kayo manalo, watch the program. Pagkatapos, thumbs up, maglalike kayo, then comment, share sa inyong timeline, and dapat kayo po ay nakapag-like na po kayo sa Doc Joy Bitito page and sa YouTube Doc Joy Bitito channel. Nakasubscribe kayo. Okay. Nakashare dapat. Okay. Para po ay may pag-asang manalong 100. Ang 100, saan na ba makapunta? Pag may load kang 100, good for 1 week na ba yan? 1 week na, no? 1 week na po kayo niyan. Di ba? Kung bibili po ng bigas, 2.5 kilong bigas na po yan. Yung bagong SIM daw, 100. Biruin po ninyo yan. 1 month na. Kaya, doon na tayo. Pero piling location pa lang. Pero yung Globe ko nagluloko Ang mahal ng binabayaran 2,000 plus monthly. Hindi ko na naman nagagamit ngayon kasi nagluloko yung SIM. Di ba? So yan po ang yan po ito. Itlog lang, mga itlog biruin po ninyo ito, itlog lang nagba-viral. Yung mahirap na tao, may sakit, halos walang matulugan, ayaw natin mag-viral. Pero ito, umaakit lang ng nyog, very ordinary, nagba-viral. Talaga ako ang tao, I don't know. Di ba? Yung mga pagluluto lang nito, nagba-viral. Para luto. Itong talaga mahirap. Yung mga ganyan, pwede talaga mag-viral yan. Yung, mga reptile show, pwede mag-viral yan. Talagang mahirap yan, di ba? Pero itong mga ordinaryo nagba-viral, di ba? Ito nga, mga ganito nagba-viral. Ang ganda ng babae, batang-bata, yung lalaki naman parang siguro mas gwapo sa akin. Ang babae para si Miss G. Yung lalaki mas gwapo lang sa akin ng isang paligo siguro. Nagba-viral, biruin mo yan. Ako hindi ko maintindihan, di ba? Ba't ganun talaga ito po yung kape na sinasabi nilang nakakagamot. Pero ako, yung ating amazing coffee mix, 14 in 1, palagay ko pwede natin ilaban ng pukpukan. Di ba? Di ba? Kung ano-ano sinasabi na ditong benefits. Di ba? Di ba? At ang si Mr. YouTube also, we don't know. Minsan, pag mayroon kang gusto mong ipano, ay hindi po pwede. Pero ito nakita ko, may nakalagay ng nakakagaling sa diabetes at kung ano-ano pwede. Kaya hindi mo maintindihan Di ba? So, we don't know. Di ba? Itong feeding of cobras, pwede yan na kasi ang hirap niyan. Na mag-viral.
So, ganun din po sa atin, mga minamahal kong kababayan. Sa totoo lang, we are now experiencing a pandemic na hindi pa natin na-experience. Okay, sa akin po, first time ito nangyari. Di ba? Nang ako'y nabuhay sa mundong ibabaw. Itong pandemic na ito. Na nag-start lang po sa Wuhan, China, at lumaganap at nagkaroon na po ng mga variants. May Delta variant, mayroon pang isang variant galing sa India ata. Ngayon naman, mayroong variant na naman, Omicron variant from South Africa. So, wala na pong katapusan. Kaya ang sinasabi nila, baka ito na yung second coming ni Lord Jesus Christ. Ngayon, ang tanungin mo sarili mo, second coming, according to the Bible, na iyong mga patay, yung para kay naniniwala kay Lord, yung masisave niya, ay mabubuhay. Yung mga buhay ay na andyan sa kanya ay hindi na mamamatay. Mas maganda yung buhay na hindi na mamamatay. Di ba? Yan dapat ang ating maging goal natin. Di ba? Na tayo na mga buhay, healthy, umabang buhay, mag second coming ang Panginoon, hindi na tayo mamamatay. Di ba napakaganda? Yan po ang daig mo pa nanalo ng loto na $1 billion. Ano mo, $1 billion kung mamamatay ka naman kinabukasan? That's nothing. Ako, mas okay sa akin yung hindi na ako mamamatay at dumating ang Lord at ako'y niya, nasa kingdom niya, nasa kaharian niya. Sabi niya, anak, Doc Joey, halika dito, ito ang gawin mo, di ba? Linisin mo ang gobyerno, ikaw na ang gusto kong itong position mo, ayusin mo ang gobyerno, walang corruption. Di ba? Iyan ang maganda. Di ba? Educate mo mga tao na pangalagaan ang kalusugan, na sila ay palakasin ang immune system. Na binigay ko sa kanila. Na libre yan, pero hindi nila ginagamit kasi sila more on reliant. More on reliant na lang saan? Sa gamot. Sa ospital. No. Di ba? Hindi na sila, hindi nila ginagawa, hindi nila pinapangalagaan yung binigay ng ating Panginoon na immune system. Mali. Kasi pag pinangalagaan mo immune system mo, hindi ka kakaba-kaba. Meron kang defense mechanism at much cheaper. Diba? Magagawa mo pa ang gusto mong gawin. Kasi nga po, healthy ka eh. Pero mayaman ka, matalino ka, nasa sickbed ka, ay malungkot ka, kawawa ka. Biruin mo, mayaman ka, matalino ka, kawawa ka, kasi nasa sickbed ka. Diba? Yan po ang pag-aralan nating mabuti. Yan pong sinabi ko ngayon, i-analyze po ninyong mabuti. Diba? Payong kapatid po ito. Kung okay po sa inyo, salamaton. Pag hindi na naman, I'm sorry, my love. Yan, diba? Pinapaano ko po ang boses ko ngayon. Yung malambing. Yung soft voice. Diba? Okay? Para hindi na kayo nagagalit sa akin. Okay? Diba? Okay, sa lahat pong gusto mag-ipag-ugnayan sa atin, bukas po, wala po tayong radio program bukas, pero may FB Live po tayo ng 5 o'clock. Past 5. Hopefully, makombida natin si Miss Mega Diamond Arlene. Diba? Kasi pag pumupunta siya dito, mas ginaganahan ng mas dumadagsa ang sales. Diba? Okay. Nagsasawa na ka sa akin eh. Sabi, Doc Joe, ikaw lang parate. Okay. So, ito pong aking numero, 0998-975-8121. Yan. 0998-975-8121.
Ang aming pong booking office matagpuan sa second floor, DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Ang baba po namin, ang Mabel Fashion. Yan po, andyan na po lahat. Gusto po ninyo ng gown? Gusto niyo ng coat and tie? Gusto po ninyo ng barong? Gusto po ninyo ng bags sa magaganda? Very reasonable price. Mabel Fashion Unlimited. Nasa baba po namin, yung dati po naming opisina. Ang katabi naman po, Angeles Cake, yung homemade cake, masarap pong cake. Then, ang isa pa pong katabi namin, ay sa baba namin, yung pong Orient Asia Lending for teachers, 1% lang per month. O, nasa second floor po kami. At ang kaharap naman po namin, kung kayo galing sa Legazpi, kaliwa kami, sa kanan naman po, andyan po ang Bangko Sentral, pero malapit po sa Food Panda. Huwag po doon sa Iglesia ni Cristo, medyo malayo na sa amin. Okay, medyo malayo ang lalakarin ninyo. Dito tayo sa may Food Panda na Bangko Sentral ng Pilipinas. So once again po, ang aking numero, masyado ka naman, Doc Joy, nagpapa-Islam. Mababatikos ka na naman. What's your language? Diba? Ayusin mo kasi nasa FB Live tayo, napapanood tayo all over the world. Diba? Okay. Ang aking numero, yan. 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yan, may order pala si Miss Mega Diamond. Wala na raw siyang Mega 1. Okay, paalala mo pala Miss J, pagtapos na tayo. Mga walong kaya gawin mo ng 10, hindi naman mawawala kung mayroon pa. I-mix mo na lang siguro. Ngayon, ang numero po ni Miss Mega 1, siya po ay nasa may outlet po siya. Diyan po sa Purokwan, Kimantong, Daraga Albay, near Shell Gasoline Station. Within the compound po of Joby Express going to Pilar, Sorsogon. Ang kanya naman pong numero ay 0946-051-9050. 0946-051-9050. Yan. Miss Mega Diamond, Doc Lynn Pabilonia. 0946-051-9050. So, mag-amazing na po tayo. Yan po ang katotohanan. Amazing Trio, composed of Miracle C. 5 klase po itong natural vitamin C. The most advanced natural vitamin C composed of ester C. Neutral pH. Hindi po acidic, hindi po alkaline. Kailangan po neutral. Diba? Kasi pag acidic, masama. Pag sobra naman pong alkaline, masama. Kaya neutral. 7 ang neutral po. Ester C po yan. Ang kasama po niyan is acerola berry, the most advanced natural vitamin C. The most complete pala, according to Dr. Mark Muyad, is a medical doctor, nutritionist, and researcher. Yan, si American doctor po ito. Pagkatapos may C. Buckthorn, according to loaded with natural vitamin C. All natural po ito ha. According to Dr. Madeline Fortwood, British po ito. British, may PhD, a cure all, according to her. Kasi ang paliwanag niya, during the ancient time, sa Russia, marami nagkaroon ng cancer, malaki po ang ginampanan ng C. Buckthorn. Then, meron din po itong Indian gooseberry, is also loaded with natural vitamin C. And rose hips, rosa kanina. Ito po ay probiotic. Kaya 5 pong very powerful vitamin C. Kung hindi po ninyo kaya, bumili ng Amazing Trio, Amazing 4, Mega 1, kasi wala talaga yung pera.
Pero meron naman kayo bumili na lang po kayo ng Miracle C. Yan. Ngayon, kung medyo may pera naman tayo at medyo mala ang problema ninyo, medyo malala-lala, dagdagan natin ng Mega A and Multi-5. Mega A composed of 5 superfruits, mga super antioxidants, loaded with vitamin C also. Ano ba yan? Acai berry or acai berry from the Brazilian forest or the Amazon River. Yan po sa Brazil. Ang acai berry or acai berry has anti-cancer property. It helps to lose weight. Nakakatulong po sa mayroong problema sa cardiovascular system. Kaya po ang acai berry, it's a rage in America before the pandemic. Acai, yan. Okay, so yan po the number 1 berry in the world as far as ORAC is concerned. What is ORAC? Oxygen radical absorption capacity. Ito po ang measurement kung gaano kataas ang antioxidant property ng isang fruit. Yan. Acai berry. Yan pong nag-neutralize ng free radicals. Yan po ang nagdi-detoxify sa ating katawan. So, acai berry. Meron din po yan na cranberry. Ang cranberry is also a superfruit. Yan naman po ay nakakatulong sa may problema sa kidney. Yan. Meron kayong UTI. Yan. Di ba? Nakakatulong po yan ang ating cranberry. Then meron din pong pomegranate. It's also a superfruit. Ito naman po merong anti-cancer property at nag-neutralize ng free radicals. And also, meron din po itong blueberry and elderberry from France na ang ginagawa natin it's also a superfruit na ito po ay nag-detoxify at nagpapalakas ng immune system. Kaya 5 po yan, 5 vitamin C, 5 mga super vitamin C, may 5 super antioxidant. Mega A. At ang Mega A nga pala ang per box, meron po yan buy one take one. Then multi-5 naman po. Ang multi-5 ay mga mushrooms naman po ito. Out of more than 3,000 species na mushrooms, kinuha lang natin yung top 5 para mapalakas ang immune system. What are they? Agaricus blacei, God's mushroom, very powerful mushroom. It boosts the immune system. Mayroong anti-cancer property. May nakakatulong sa cardiovascular system. It also helps to lose weight. Mayroong anti-aging property. Iyan pong Agaricus blacei. Kaya nga po yung iba, yung kape nilagyan ng agaricus. Pero ang agaricus po nila dyan, trace lang. Para sa atin, yung multi-5 coffee natin, meron po yan na mushroom coffee. Yan. At ang ating pong amazing coffee mix, meron din pong mga mushroom coffee yan. And mga super fruits coffee, yung Mega A. Di ba? At may moringa and stevia. Kaya ang aming amazing coffee mix talagang very powerful. Aking maliwanag. So, Agaricus blacei. That meron po yan na shiitake maitake from Japan. It's already approved by the Japanese FDA for cancer prevention and cure. Yan. Sa Japan po yan, hindi po sa Pilipinas. Kanya-kanya kasing FDA, kanya-kanya silang reglamento, requirement. Diba? Pag-aaral. Okay, sa Japan. Kayo na mag-isip. Sa Japan, Japanese FDA, not Philippine FDA. Okay, cancer prevention and cure. Napatunayan ng maitake and shiitake nakakatulong sa may mga cancer. Kaya nga po si Nanay, yung pong in-interview ni Miss Arlene, meron po siyang breast and colon cancer. Uminom po ng ating Amazing 4, good for 8 days lang po, 8 or 10 days. Nakakatulog na raw siya ng mabuti, yung daw kirot-kirot na wala na. Kaya kanina nag-report chase si Madam, taga Kamalig po ito.
Nasa ano po yan? Nasa ano ni Miss Mega Diamond Doclin, Pabilonya. Okay. Hopefully ma-post ni paki-post mo nga po Miss Mega Diamond Doclin Pabilonya yung testimony ni Nanay para marami ang makakita. I-forward mo rin kay Miss G para gawing testimonial kasi napakaganda yung testimonial na yon. Ang problema nga nito ni Nanay, isa rin pong hard up sa pera. Pero ginagawa niya ng paraan. Humihingi-hingi rin sa mga kamag-anak. Nag-iisa din po ito sa buhay si Nanay. Kanina po kasi nag-video call sa akin, nakausap ko. Okay, so kahit kayo po malayo, pwede naman po tayong mag-video call. Di ba? Free naman po yan, walang bayad kay Doc Joey ang mga video call na yan. Di ba? Okay, kasi sino pa ba ang tutulungan natin? Sino ang tutulong sa atin? Tayo pong kapwa Pilipino. Huwag na po tayong oras ko, sayang, ganun-ganun. Wala po yan. Ano lang, ang pagtulong po sa kapwa, iyan po ang gustong-gusto ng ating dakilang Panginoon. We cannot repay God. But ang wish lang po ng ating dakilang Panginoon na gumawa tayo ng maganda, ng mabuti sa ating kapwa at huwag tayong pasaway. Iyan lang po. Diba? Diba? Kaya kung tayo po ay mas lalong binibiyayaan ng Panginoon, mas lalo po tayong tumulong ng marami. Diba? Kaya nga sabi ko sa inyo, kung kayo po magsishare dito po sa video ni Tatay Mike at saka ni Nanay Elma at tinag mo yan sa marami at iyan ay acknowledge po yun ng Panginoon kasi maganda po ang objective eh. Napakaganda ng objective. Makakatulong sa mag-asawang may mga sakit, sobrang hirap, wala pong sariling tahanan. Diba? Kung makatulong po tayo, diba? Napakaganda po yan. It's an accomplishment. Kaya nga, pero hindi ko po ito kaya mag-isa lang. Hindi po namin ito kaya ni na Miss G, ni Miss Maria, ni na Miss Mega Diamond, Doclin Pabilonya. Kakaunti lang kamo. Pero kaya po ito kung tayo po daan-daan o libo-libo magtulong-tulong. Kaya po natin yan. Diba? Yung iba nga po, natutulungan natin. Ito pa kaya na hindi natin matulungan na kailangan ang tulong. Sana naman po may puso tayong mabuti, pusong busilak, pusong mapula ang dugo. Huwag iyong maitim. Diba? Oo, Diyos Maria si Panginoon ko. No, baka matahoban na yan ng itong ating masunod na recipient ng pamaskong handog ni Nanay Potensiana Bergonyo Bungadillo. O kaya na po ninyo, pakitingnan naman po natin yung page ni Tatay Mike and Nanay Elma na umabot naman lamang ng 1,000 ang views. Libo-libo na saan ang views, di ba? Okay. Okay. So pangatlo po yung Reishi and Cordyceps po, yung panglima na mushrooms. Ito po ay ang reishi mushroom, ang Cordyceps po during the ancient time. Okay. Ay ito po yung nakakakain dyan sa Hong Kong, sa China, mga royal blood lang po. Kasi napaka-unique ang Cordyceps. At napakamahal po niyan. Okay, yan po binibili per kilo dyan po sa Hong Kong. Pero yan, andito na po yan sa ating multi-5 capsule, sa Mega 1 natin, at saka sa multi-5 coffee and amazing coffee mix. Yan pong Cordyceps. At yan po ay sa pag-aaral, nakapagpapalakas ng talagang maganda sa ating immune system, katulad po ng reishi mushroom. Yan po ay napakagaling po yan para mapalakas ang ating immune system. Kaya 5 klaseng mushrooms, ang main objective nito, to boost the immune system. Okay, to boost, mapalakas
na panlaban, para may panlaban tayo sa coronavirus, Delta variant, Omicron variant, lahat ng mga viruses, mga pathogens, iba't ibang klaseng mga karamdaman. Kasi nga lumakas ang ating immune system na detoxify dahil sa Mega A capsule at napalakas din lalo at nabigyan ng tamang vitamins ang ating cardiovascular system, ang ating katawan. Kaya po yan, since 2008, marami nakainom na nagulat. Sila po'y na-amazed, kaya po binansagan niya na Amazing Trio or Amazing Trio. Ayan, okay, maliwanag. Ngayon, dinagdagan po natin ng Mega 1 dahil nga po sa pandemic, dahil dito sa mga viruses na itong deadly virus katulad ng COVID-19, itong Omicron variant, dinagdagan natin ng Mega 1. Okay, ito po ang pandemic na yan. Ano po ba ang purpose naman ng Mega 1? Ang Mega 1 po is 21 very powerful, unique, natural ingredients. So, 14 po, doon po sa Amazing Trio, kinuha natin, dinagdagan natin ng 7 plant foods. 4 local, 3 po abroad, international. Ano yung local? Meron po tayong broccoli. Ang broccoli po, very rich in vitamin C also, at meron pong anti-cancer property. Meron po tayong bitter. Hindi po bitter kasi na bigo sa pag-ibig. Bitter melon. Magaling po ito sa nakakatulong sa may type 2 diabetes. Bitter melon. Then meron po tayong turmeric. Ang turmeric po sa mga inflammation, nakakatulong po yan. Inflammation. May mga arthritis, nakakatulong din po yan sa may cancer. Then pang-apat po yung moringa, the miracle tree. Yan, magtanim po kayo ng maraming moringa. Ano naman po ito? Ay mayroong more than 100 vitamins and minerals. Very rich in vitamin C. Meron din pong antioxidant, nagpapalakas din po ng immune system. Meron din pong anti-cancer property. But you have to eat moringa, malunggay, every day. Ay, ang hirap po. Ako kailan? Maswerte na ako makakain ng once a week. Baka pinalod ko ng pinalod na yung malunggay, ubos na. Okay, tinanim ko na naman, pinapatanim ko na naman. Doon sa ating maliit na farm, diyan po sa may tagili harap ng Dorotea Resort and Spa, di ba? So ganun po 'yan. Di ba? So ganun po 'yan. So dinagdagan po itong tatlo pong ito, mga herbs, mga plant foods pero herbs. Okay, ano po 'yan? Astragalus, 100 years ago pa, century ago pa, napatunayan na very powerful para mapalakas ang ating immune system, ang astragalus. Ginagamit po yan sa mga natural medicine. Astragalus. Dinagdagan po yan ng milk thistle. Ang milk thistle, it's also an herb na ito po naman nakakatulong sa may mga cancer. At ang panghuli po yung holy basil, the queen of herbs. The queen of herbs na nakakatulong para lumakas ang ating immune system. Kaya 21 very powerful ingredients para mabigyan ng tamang sustansya ang ating katawan, tamang vitamin C, tamang mga antioxidant, tamang pampalakas sa immune system, tamang overall health. Andiyan na po sa Mega A, sa Mega 1. Pero kung matindi na po ang karamdaman ninyo, mas maganda po ang Amazing 4. Bakit? Kasi may Miracle C ka na, may Mega A ka, may Multi 5 ka, may Mega 1 ka. So sabi ko nga, mayroong suntok si Tyson, may suntok si Muhammad Ali, may suntok si Mayweather, may suntok si Senator Manny Pacquiao. Di ba? Sabi ko nga, huwag nating batikusin si Senator Manny na namumudbud ng pera para makatulong sa mga mahihirap natin. Okay po yan. Napakaganda. Ngayon, pero kung sabihin niyo iboboto ninyo because of that, siguro pag-isipan nating mabuti. Okay, siguro iboboto ninyo dahil namimigay ng pera. Ang sabi nga, hindi super yaman na, hindi na magnanakaw. Pero ang to manage po ng isang banda, hindi lang po sa ganung bagay. Maraming aspito. Yan, di ba?
Okay, maliwanag. I have nothing against kay Senator Manny. As a matter of fact, saludo po ako sa kanya. Maraming karangalan na binigay sa ating bansa. Okay. So, yan po, Amazing 4. Okay. So, yung Amazing 4 natin, mayroon po yun na promo. Kung ano po ang discount ninyo, member na kayo, plus 10% hanggang November 15 po, December 15. So, lahat pong gusto makipag-ugnayan sa atin, magpa-reserve na po kayo while supply lasts. You can text 0998-975-8121. 0998-975-8121. At kami po ay andito bukas 9 to 6:30 ng gabi. At natagpuan po ang ating booking office sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas, di ba? At and Food Panda, at ang baba po namin Mabel, Passion, Angeles Cake, and Orient Asia Lending. Yan po ang ating kaya sana po ay tayo ay matulungan namin kayo dahil po ang pagtulong sa ating kapwa ay yan po itinatawag natin na it's an opportunity to help others, di ba? Magandang gawain. Yan. Ako, may bibili raw ng Mega 1 kay Miss Arlene. 10 boxes daw. Prepare ko na daw. Okay, please, pakiano nga. I-combine, marami pa ba yung ganyan? Ilan pa? Okay, so yan po ay di ba? Yan po ay andyan na po yan. Ayan, nagkaubusan na po ng Mega 1 si Amazing Diamond, Amazing Diamond, Doc Lynn Pabilonia. Kaya hindi ko alam kung idadaan ko po ngayon, di ba? Kasi sayang. Ilan pa yan? Ilan pa yan? Di dalawa siguro nito. Itira natin si iba dito. Then yung iba doon na. Di ba? May pack na. So yan po ang magandang balita natin. Di ba? So, nagkakaubusan na po ng Mega 1. Kaya po ay umano na kayo. At pag-usapan po natin ang mga promo-promo. Di ba? Per box, di ba? Pag per box, buy 1 box. Di ba? Di ba? Yun daw, maraot daw ang pagmati kan vaccine. Di ba? Kung kayo maraot po ang pag-ano ninyo, hindi makaano because of the vaccine, hindi ko sinasabing masama, uminom na kaagad kayo ng Mega 1 or Amazing 3 or Amazing 4. Di ba? Ng Mega 1. Di ba? Ito, may mga nagtitik sa atin. Yung isa rin po na vaccine, I think na 18 or 19 years old. Wala naman siyang sumakit ang ulo, nilagnat, nagkasipon. Kaka-uminom ka ng Amazing Trio. Ngayon, medyo okay na. Di ba? So, pag ganyan po, hindi ko sinasabing masama kasi ka nagkakaroon kasi ng reaksyon yung katawan. Di ba? Di ba? Ito. Happy birthday raw kay Doc Joey Betito. Salamatong, pero ang birthday ko po August 19. Nagkamali lang po paggawa doon sa
Sa Dokching Bitito, inaayos ko nga. August 19 po ang birthday ko. Pero sa mga nagbati, salamaton. Mas mabuti ang dalawang birthday. Okay. Doc, madali lang naman na mag-share. Madali nga na lang naman ta, sabi ni Miss Sheila May. Di ba? Baria. Napakadali mag-share. Pero yung tao kasing ayaw mag-share ay napakahirap. Di ba? Sa akin po, napakadali yan. Di ba? Okay. So, dadaan po ako dyan sa iyo, Miss Miga Diamond, para meron kang yung bibili sa iyo ay yung bibili po sa iyo ay makabalik. Sabihin mo, pabalikin na lang. Di ba? Kasi sayang, matulungan. Anong malay mo? Hindi natin alam. Kasi no one nga is safe today. No one is safe except No one safe except palakasin ang ating immune system. Kaya, di ba? So, ganun po yan. So, lahat pong, mayroon na po tayong, ng amazing trio, amazing 4, Mega 1. Titingnan po natin ang supply kung kakasya, di ba? Kaya hindi po natin basta-basta depende po kasi sa supply ng products natin. Habang may supply pa, binibigyan ko po kayo ng additional 10%. Pero po, pag wala ng supply, ano pang gagawin ko sa inyo? Diba? Okay, maliwanag. Okay, thank you po, Doc Ching Bitito. Kasi idadaan ko nga. Dapat ito, meron kang pamirinda. Meron bang hapunan dyan? Diba? Kasi pero may dadaan ko. Diba? Meron bang hapunan tayo dyan, Miss Diamond? Diba? Okay. So, ganun po yan. Diba? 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 So, sa lahat pong gusto magkipag-ugnayan sa atin, once again, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Diba? At ang ating pong kay Miss Miga Diamond Doclin ay 0946-051-9050. 0946-051-9050. Yan. Okay po. Okay. So, yan po ang magandang balita ko sa inyo. Sana po kayo ay bukas po, mayroon na po tayong Okay. Okay, diyan po tayo sa nagpalogo na rin si Pogi. Si Dennis Bungalbal. Diba? And Mayor Noel Rosal. Diba? So, kaya nga po yung palugaw natin ay nagkaroon ng magandang katuturan. Diba? Nagpalugaw na rin si Pogi. Kandidato atang kagawa dito.